Ang sangkakristyanuhan ay nagdiriwang ngayon ng Huwebes Santo, Biyernes Santo, Linggo o Pasko ng Pagkabuhay. Banal ba talaga ang Semana Santa? Halos lahat ng mga Kristiyano ngayon ay pinananatiling banal ang araw ng Linggo dahil sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ito ba ay naaayon sa Biblia? Ang pagsamba sa araw ng Linggo ngayon ay tatakba ng hayop. Maraming salamat mga mahal kong kaibigan sa inyong pagsuporta sa channel ng VTD Media Ministry. Maaari po bang pakishare ang video ito sa lahat? Made for the Sabbath, but Sabbath for the man. That the man is the more important issue, not the day, but the man. Are you following what I'm saying to you? He is the new covenant. It's all about him. It's not about keeping this rule or keeping that day or that day. It's about Jesus. Now, Jesus never said a word about keeping the Sabbath that we can read in the New Testament. And the Sabbath was made so that we can rest. It's a time, yes, to worship God, but it doesn't mean it's the day for. Narito ang 10 mito tungkol sa Sabat. Ang unang mito na walang direktang utos sa Henesis kina Adan at Eva na ipanghili ng Sabat, at marami ang naniniwala na mayroong mabigat na teolohikong dahilan kung bakit hindi nagbigay ng tuwirang utos ang Diyos kina Adan at Eva na ipanghilin ang Sabat sa ika-7 araw ng paglalang. Ngunit bago nating sagutin ito, kailangang unawain muna nating itong isang napakahalagang katotohanan ng paglalang. Ang unang katotohanan, matatandaan natin noong nagpahinga ang Diyos ay wala pang kasalanan at wala pang mga Hudyo. Ang pangalawang katotohanan, sa unang 6 na araw, ito ay nakatuon lamang sa kung ano ang ginawa ng Diyos. Ang salitang Diyos ay makikita ng 31 beses sa Henesis Kabanata 1 at Henesis Kabanata 2. At sa Henesis Kabanata 2, talatang 2 at 3, pansinin ninyo na ang Diyos ay gumagawa sa 6 na araw at nagpahinga sa ika-7. Henesis Kabanata 2, talatang 3, ang Diyos ay nagpahinga. Kanya itong pinabanal ang Sabat at pinagpala ng Diyos ang ika-7 araw at pinabanal ito. At dahil dito, siya ay nagpahinga mula sa lahat ng kanyang gawain. Maingat nating tandaan ang mga salita na nagpahinga ang Diyos pagkatapos pinabanal ang Sabat. Dahil sa loob ng 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit, ang lupa at ang dagat at lahat ng nasa kanila. At nagpahinga sa ika-7 araw. Kaya pansinin ang salitang kaya't pinagpala ng Panginoon ang Sabat. At ginawang banal ito na ibinigay niya ito sa ating unang mga magulang. Ito ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa paglalang ng Diyos. Ang una, gumawa ang Diyos sa 6 na araw. Ang pangalawang pagkasunod, nagpahinga ang Diyos sa ika-7 araw. Ang ika-3, nang matapos ang ika-7 araw ay pinagpala ito ng Diyos at pinabanal. Ang ika-4, pagkatapos ng paglalang ng Diyos sa 6 na araw, siya ay nagpahinga sa ika-7 araw at ang buong 1 linggo ay nakompleto. Kaya ibinigay ng Diyos noon kina Adan at Eva at sa kanilang mga inapo ang 1 linggo ng paglalang, na ito ay tinutukoy bilang 1 linggo ng Diyos dahil ang Diyos ang gumawa at hindi ang tao ang gumawa sa 6 na araw at nagpahinga sa ika-7 araw. Balikan natin ang tanong, bakit walang direktang utos kina Adan at Eva para panatilihin ang Sabat sa Hardin ng Eden? Ito ang sagot. Ang unang puntos, sina Adan at Eva ay hindi maaring tumigil sa gawain sa ika-7 araw dahil hindi naman sila ang nagtatrabaho sa unang 6 na araw. Ang tao ay pumasok lamang sa eksena noong ika-6 na araw. Hindi naman sila ang gumagawa sa loob ng 6 na araw. Paano sila magpapahinga? Ang ikalawang puntos, na kailangan gawin ng Diyos ang Sabat bago niya ito maibibigay sa tao. Marcos 2:27, na ginawa ang Sabat para sa tao. Juan 1:3, ang lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan niya.
Tahasang sinasabi sa atin ng talatang ito na ginawa ni Jesus ang lahat ng bagay. Ang salitang ginawa ay magkakapareho sa Marcos 2:27 na ang Sabat ay ginawa para sa tao. Ang ikatlong puntos, hindi sinabi ni Jesus kina Adan at Eva na ingatan ang Sabat ng linggo ng paglikha na banal dahil hindi niya ito ginawang banal hanggang hindi niya matapos ang gawain at magpahinga sa ikapitong araw. Ang ikaapat na puntos, walang katotohanan ang paniniwala na pagpapalain ni Jesus ang Sabat at ibibilang ito bilang banal para sa kanyang sarili. Ang ikalimang puntos na sina Adan at Eva ay hindi maaring sundin ang halimbawa ng Diyos na sa pangingili ng Sabat hanggang mauna muna siyang magbigay bilang halimbawa. Ang ika-6 na puntos na ang ika-4 na utos ay nauukol kay Adan at Eva na nagsimula bilang pangalawang Sabat sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang tanong kaibigan, Semana Santa ba ay talagang banal? Paano ginagawang banal ang isang araw? Ang sagot, ang araw ng Sabat ay banal dahil ang Diyos ay nagpahinga dito. Ang linggo ay hindi banal. Ang Huwebes ay hindi banal at Biyernes, ganon din ay hindi banal dahil hindi dito nagpahinga ang Diyos na ginawang banal at pinagpala. Ang kailangan mong gawin ay muling isulat ang kasaysayan para sila ay maging banal lamang. Tanging ang Diyos lamang ang makakagawa na maging banal ang isang araw at kapag pinagpala ng Diyos ang isang bagay, ito'y mananatiling pinagpapala magpakailan paman. Magalang ko pong sinasabi na ang Semana Santa ay batay po lamang sa tradisyon ng tao na pinagtibay ng Romano. Ang mga sumasamba ng linggo ay may tatak ng hayop. Ikalawang mito tungkol sa Sabat na ito ay ginawa para sa mga Hudyo. Narito ang ilan sa matibay na dahilan na hindi ginawa ang Sabat para sa mga Hudyo. Ang unang dahilan, sina Adan at Eva ay hindi Hudyo. Pinagpala ng Diyos ang ikapitong araw at pinabanal ito na bago pa pumasok ang kasalanan. Ang pinabanal ay nangangahulugan na ibinukod para sa gawaing banal. Sina Adan at Eva ay ang tanging mga nilalang na kung saan ang Sabat ay itinalaga, na kung saan si Adan at Eva ay hindi mga Hudyo. Ang Marcos 2:27 ay isang mahusay na pagkakataon para ihayag ni Jesus na linawin ang pagkalito na ginawa ang Sabat para sa tao. Ang salitang Griego para sa tao ay anthropos, kung saan kinuha ang salitang anthropolohiya, ang pag-aaral ng tao. Ang ikatlong dahilan ng iba pang siyam na mga utos ay hindi lamang para sa mga Hudyo. Isinulat ng Diyos ang 10 utos sa bato, mga utos na huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, at huwag kang mangangalunya. Ito bang mga kautusan ay inilapat na para lamang sa mga Hudyo? Ang Sabat, ang kautusan ay para din sa mga dayuhan, nang ibig sabihin ay ang mga Hentil na magpahinga sa araw ng Sabat. Ito ang ebidensya na mismong utos. Exodus 20:10. Ang mga estranghero ay isa pang salita para sa mga hindi Hudyo o mga Hentil. Basahin natin ang Isaiah 56:6. Gayon din ang mga anak ng mga dayuhan, bawat isa na nangingilin sa Sabat. Sinabi ni Propeta Isaias na ang mga Hentil ay dapat ipangilin ang Sabat para ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan para sa lahat ng tao. Kaya ang Sabat ay para din sa mga Hentil at sa lahat ng mga tao, hindi lang para sa mga Hudyo. Sa bagong langit at sa bagong lupa ay ipangilin ng lahat ng laman ang Sabat. Sa bagong lupa, mula sa isang Sabat hanggang sa isa pa ay darating ang lahat ng laman upang sumamba, ang sabi ng Panginoon ayon kay Propeta Isaias. Ang ikatlong nito, ang mga nagsasamba sa araw ng linggo ngayon ay may tatak ng hayop. Ang mga Seventh-day Adventists ay hindi naniniwala na ang mga sumasamba sa araw ng linggo ngayon ay may tatak na ng hayop. Ang ating opisyal na paniniwala ay wala pang
nakatanggap ng tatak ng halimaw. Hindi pa dumating ang panahon ng pagsubok. May mga tunay na Kristiyano pa sa iba pang mga simbahan. Hindi rin natin kinokondina ang Roman Catholic Communion hanggang sa magkaroon sila ng liwanag at makita ang obligasyon para sa ikaapat na utos. Ngunit kapag ang utos ay lumabas at ang pagpapatupad ng huwad na Sabat ng Estados Unidos, ang hayop na umahon mula sa lupa. Apokalipsis 13:11. At ang malakas na sigaw ng ikatlong anghel na babala sa mga tao laban sa pagsamba sa hayop at kanyang larawan. Ang linya ay malinaw na iguguhit sa pagitan ng mali at totoo, at yaong patuloy pa rin sa paglabag ay tatanggap ng tatak. Ang ikaapat na mito na nilabag ni Jesus ang Sabat, Juan 5:18. Inakusahan ng mga Hudyo na nilabag ni Jesus ang Sabat nang pagalingin niya ang isang paralitiko. Sinasabi ng kasulatan sa matandang tipan na walang kautusan laban sa pagpapagaling sa araw ng Sabat, o nagsasabi sa isang tao na akunin ang kanyang higaan at lumakad pauwi. Dinagdagan ng mga alituntunin mula sa mga Hudyong guro, idinagdag pa ng mga iskolar at ipinasa sa pamamagitan ng mga tradisyon. Ngunit kanilang natuklasan na hindi nilabag ni Jesus ang kautusan ng Sabat sa pamamagitan ng pagpapagaling sa araw ng Sabat, sapagkat ang gawain ng pagpapagaling sa Sabat ay ayon sa kautusan. At sinabi niya sa kanila, kung mayroong isang tao mula sa inyo na may isang tupa at ito'y nahulog sa isang hukay sa araw ng Sabat, hindi mo ba ito hahawakan at iahon upang mabubuhay? Sa talatang 12, gaano ba kahalaga ang taong ito kaysa sa isang tupa? Kaya't matuwid ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Ang mga Pariseo ay inakusahan din si Jesus bilang matakaw at lasenggo, Mateo 11:19. Tulad ng kung ano ang itinuturo ng mga modernong simbahan ngayon, na si Jesus ay nilabag ang Sabat, na ginawa nila si Jesus na isang makasalanan dahil ang kasalanan ay ang paglabag sa kautusan. At kung nilabag ni Jesus ang Sabat, siya ay makasalanan. At kung siya ay makasalanan, kailangan niya ang manunubos. Ang Seventh-day Adventist Church ay hindi itinuturo na nilabag ni Jesus ang Sabat, kundi tinupad pa nga niya ito, ang mga utos ng Diyos. Ang ikalimang mito, ang Sabat ay bahagi lamang ng tipan ng sinaunang mga Hudyo. Karamihan sa mga Kristiyano ngayon ay naniniwala ng 10 utos ay bahagi ng tipan ng mga sinaunang mga Hudyo, at hindi sila nalalapat sa mga Kristiyano, at ang kanilang pinagbabatayan ay ang Deuteronomio 4 talatang 13 at 14. Kaya ipinahayag niya sa inyo ang kanyang tipan na kanyang iniutos na inyong isagawa ang 10 utos, at isinulat niya ang mga ito sa 2 tapyas ng bato. Exodus 20, talatang 1 at 2, at sinalita ng Diyos ang lahat ng mga salitang ito sa mga Israel na nagsasabing, ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo mula sa lupain ng taga-Ehipto, mula sa pagkaalipin. Ang 10 utos ba ay para lamang sa Israel? Kung ganun, nararapat ba para sa mga Kristiyano na magkaroon ng ibang mga Diyos, na sumamba sa mga Diyos-Diyusan, na sila'y magnakaw, pumapatay, hindi igagalang ang mga magulang, mga ngalunya, magsaksi ng mali laban sa kapwa? Siyempre, hindi. Ang dahilan kung bakit ibinigay ng Diyos ang 10 utos sa Israel noon, dahil sila yung mga taong kanyang pinili sa panahong iyon. Noong ibinigay niya ang kautusan sa kanila, wala kahit saan sa kasulatan na nagsasabi na ito ay eksklusibo para lamang sa kanila. At sa parihong paraan ay nangako rin si Jesus sa kanyang 12 alagad na maghahanda siya sa puok para sa kanila. Sabi sa Juan 14 talatang 1 hanggang 3, ako ay paparoon upang ipaghanda ko kayo ng puok, at kapag naihanda ko na kayo ng matitirhan, ako ay babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan man ako naroroon. Tanong, ang pangako ba sa Juan 14:1 talatang 1 hanggang 3 ay para lamang sa mga alagad? Ang sagot ay hindi. Ganon din sa parihong paraan, ang Sabat at ang 10 utos ay hindi lamang para sa mga Hudyo o sa Israel.
Ang ika-6 na mito na ang Sabat ay isang eksklusibong tanda sa pagitan ng Israel at ng Diyos. Exodus 31 talatang 13, 16 at 17. Sabihin mo sa mga anak ni Israel na ipangilin ang araw ng Sabat, sapagkat ito ay isang tanda sa pagitan mo at sa akin hanggang sa iyong mga salinlahi. Sa talatang 17, ito'y isang tanda sa pagitan ko at ng bansang Israel, at ito'y mananatili habang panahon. Sinasabi sa Biblia na ang Sabat ay isang tanda para sa Israel, ngunit hindi sinasabi na ito'y isang eksklusibong tanda para sa Israel lamang. Ang ika-7 mito na ang Sabat ay kasamang ipinako sa krus. Sabi sa Kolosas 2.14, pinawalang bisa ang lahat ng naisulat na alituntunin laban sa atin. Sa talatang 16, kaya nga huwag niyong hayaan na hatulan kayo ng sinumang patungkol sa pagkain o sa inumin, o patungkol sa pagdiriwang ng kapistahan o sa bagong buwan o sa mga araw ng Sabat. Talatang 17, ang mga ito ay isang anino lamang ng mga bagay na darating, ngunit ang katunayan ay si Kristo. Ang utos tungkol sa Sabat ay hindi anino na tumuturo kay Kristo, bagkus itinuturo tayo nito pabalik sa paglalang. Karamihan sa mundo ng Kristyanismo ngayon ay naniniwala na ang 10 utos na kinabibilangan ng ika-4 na utos ay ipinako sa krus. Pinawalang bisa ang lahat ng naisulat ng kamay na alituntunin. Ang 10 mga utos ay hindi sulat kamay, kundi isinulat ng mga daliri na gaya ng nakasaad sa Exodus 31 talatang 18. Ang Kolosas 2.14 ay tumutukoy sa mga kautusan ni Moises na nakasulat sa isang aklat. Ito'y salungat na ibig sabihin ay laban sa atin. Ang batas ni Moises ay ipinako sa krus na ito. Ano ba ang mga sulat kamay na mga ordinansa ayon sa Malakay 4.4? Ang mga seremonyal na kautusan ni Moises. Ang ika-8 mito, wala na tayo sa ilalim ng kautusan kundi sa ilalim ng biyaya. Roma 6.14, sinabi ni Pablo, sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan dahil kayo ay wala na sa ilalim ng kautusan kundi na sa ilalim na ng biyaya. Ano bang ibig sabihin nito? Basahin natin ang talatang 15. Ngayon malaya na tayong magkasala dahil wala na tayo sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim na ng biyaya. Ibig sabihin, hindi na tayo sa ilalim ng kaparusahan ng kasalanan dahil nasa ilalim na tayo ng biyaya, at hindi ito nagbibigay sa atin ng kalayaan at karapatan na upang sirain ang kautusan, sapagkat ang biyaya ng krus ay hindi mumurahin. Ang ika-9 na mito, pinangalagaan natin ang araw ng Panginoon, ang linggo. Nilinaw ni Propeta Isaias kung ano ang araw na siyang araw ng Panginoon. Isaiah 58:13, kung iyong iuurong ang iyong paa sa Sabat sa paggawa ng iyong kalayawan sa aking banal na araw, at iyong tawagin ang Sabat ng kaluguran at ang banal ng Panginoon na marangal. Walang pahiwatig mula sa Biblia na ang linggo ay ang araw ng Panginoon. Sa halip, ang Biblia ay tinatawag ang linggo na unang araw ng linggo sa Lucas Kabanata 24. Ang ika-10 mito na pinananatili natin ang linggo bilang parangal sa muling pagkabuhay. Ayon kay Pablo sa Roma Kabanata 6, binigyan na tayo ni Kristo ng tanda para sa muling pagkabuhay, at ito ay ang banal na bautismo at hindi ang araw ng linggo. Tayo ngayon nangalibing nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan, na kung paano si Kristo ay nabuhay na manguli na mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo ay makakalakad sa panibagong buhay. Ano ang kaugalian ni Pablo? Si Pablo ay pumasok doon sa mga sinagoga ayon sa kanyang kaugalian. Siya ay nakipagpaliwanagan sa kanila sa mga kasulatan sa loob ng 3 araw ng Sabat. Ang araw ng Sabat ay iniingatang banal sa Antioquia ayon sa Gawa 13:42 hanggang 44. Ito'y pinananatiling banal sa Pilipos, Gawa 16:13. Ito'y pinananatiling banal sa Tesalonica, Gawa 17:2 at 4. Ito'y pinananatiling banal sa Corinto, Gawa 18:4. Makikita mo na ang mga sinaunang Kristiyano ay iniingatan ng Sabat na maging banal.
Hindi, kapatid, binago ni Jesus ang Sabat o binago ng isa man sa mga apostol ang Sabat. Ang Sabat ay isang napakahalagang araw, banal na araw na may isang banal na Diyos. Inanyayahan tayo ng Diyos, mga mahal kong kaibigan, na panatilihin ang kanyang mga utos nang dahil sa pag-ibig. Juan 14:15, kung iniibig mo ako, ingatan mo ang aking mga utos. Hanggang sa muli, kaibigan, ito si Elder Vincent Nepomuceno para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan na nagmula sa Biblia.